Hello guys, magandang hapon. Welcome to my YouTube channel, Lani Cañete Official. For today's video guys, nandito tayo ngayon sa Garcia, dito sa MMCM. Ititreat po ako ng aking mga anak, si Mother's Day ngayon. Dito kami sa may Garcia. Nasa loob na po sila. Nasa loob na sila oh. Nandito na yung aking apo. Sayang-saya. Ito pala yung ganito guys. Kasi Mother's Day ngayon. Mother's Day ngayon, itreat po ako ng aking mga anak dito sa MMCM Resto. Dito po tayo sa Garcia. Ito yung mga lamisa. Ganda naman siya guys, ang cute. Tapos ito naman, tapos kami kumain guys, nasa labas na kami at marami din nagdating ang mga tao. Dito muna kami at meron pang ano, pa-previous na isang ng cake at saka isang ng Mother's Day. Yun. Dito nagpa-picture din sila doon. Ay, dito guys. Hello guys, hanggang dito na lang yung video natin guys. Please like, share, and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video guys. Bye guys, God bless, thank you for watching. Happy Mother's Day sa mga lahat ng nanay.